two-story building hospital, 64 bed capacity at modernong kagamitan. Ito ang naghihintay na magamit ng mga residente sa bayan ng Bulinaw sa pagtatayo ng community hospital sa barangay Liwaliwa. Ang mga ito bahagi ng mas malaking hakbang ng pamahalang panlalawigan ng Pangasinan para matiyak ang mabilis, dekalidad at malawak na serbisyong pangkalusugan, hindi lamang sa mga taga-Bulinaw, kundi pati na rin sa buong mamamayan sa Western Pangasinan. Bilang panimula, kahapon, pinangunahan ni Governor Ramon Gico III, Pangasinan 1st District Representative Arthur Celeste at Mayor Jesus Boying Celeste at iba pang opisyal ang groundbreaking para sa nasabing programa. Nauna nang sinabi ng gobernador na prioridad ang kalusugan ng bawat Pangasinense. Pagdating sa pangangatawan natin, we're all the same. Pag nagkasakit ka, hindi walang pinipili yon. So, we have to address that. Kaya po yung pagdadagdag po ng ospital, doktor, mga health workers natin, facilities, and medical services so that we can bring forth yung zero balance billing, no, for the basic accommodation for our provincial hospitals ay matupad po natin. Ang community hospital sa bayan ng Bulinaw kasama lang sa pagtatayo pa ng iba't ibang ospital sa probinsya. Maliban dito, ipinapatupad na rin ng pamahalaang panlalawigan ang pag-upgrade pa ng mga serbisyo at pasilidad ng 14 pang pampublikong pagamutan sa probinsya. Jose Robert Inventor, RNG News.